Shout out. May galaw shout out sa'yo. Hello. Ice cream yummy. Ice cream good. Oh, oppa. Ba't di ano? Hi, Ma'am Yuni Kasaki. May galab shoutout po. Kumusta po kayo? Salamat po sa Kahapon kasi pagpasyal. naka-charge muna yun. Bago nag-boot. Thank you po. Thank you. Bigyan kitang jacket, ma'am. Salamat po sa pagpasyal, Ma'am Yuni Kasaki. Sabay. Kung pala ako nakatayo. Kape po, kape. Support from B-Boy TV. Thank you sang kay B-Boy TV sa suporta. Ano ko? Thank you po. Ganun. Anak, excuse mo na ako. Layo. May babati na. Hindi ka nagbuhos na ano mo? Hindi ka nagbalit ng damit mo? Ah. Shoutout po sa 2 viewers at 2 thumbs up. Nag-love shoutout po. Taga saan ka po? Taga saan po ikaw? Taga ano po? Leyte po ako, ma'am. Pero andito po ako sa Novaliches ngayon. Dito po ako naninira, Novaliches Bayan. Pero probinsya ko po, ma'am, Yunikasaki. Taga Leyte po. Salamat po sa pagpasyal, ma'am. Balit ka ng damit. Huh? Damit mo kahapon yun. Amen. Oo pala, no? Ito, inumin mo na yung kape mo dyan. Shoutout po sa 4 viewers natin dyan. May galap shoutout po sa inyo. Kumusta po kayo? Hindi pa nabubuksan to. Suod-suod man ikaw, doy. Brianna Smith, Tudas, shoutout po. Pag gumagana yung anak ko, hindi pa gumagana. Hindi pa nag-green. Ay, blue. Okay, this. Uy, ano na, mag-ano ka na. Shoutout po sa 4 viewers. Shoutout sa 3 viewers natin dyan, mga Kora, at 2 thumbs up. Shoutout po. Hindi ako nakatayo ngayon, ah. Anong oras na ba? Alas 10 na. Shoutout po sa 5 viewers at 3 thumbs up. Shoutout. Nabasaya mo na ako kasi.
Wait lang, may ano yung gagawin ako. Machine. Tama? Ha? Anong petsa na? Hindi pa magdalaga. Shoutout po sa 2 viewers. Hindi po, Mark Warayat. Mark Joe Waray TV. Mark Joe Waray TV, mami. Mark Joe Waray TV ang kanyang channel. Pwede ka na lumabas dito sa live ko. Mark Joe! Shoutout po sa 7 viewers. Miguel Love, shoutout po. Alam ko, Mark Joe, nandito na ako sa live mo. Mayos ka. Nasa live din ako sa iyo eh. Yan ah. Nasa live mo. Biaran. Nabulol man ako doon. Apata-pata! Apata-pata! Ice cream yummy. Ice cream good. Apata ka pa! Apata ka pa dyan eh. Andiyan ka pala na apata-pata. Hindi pa nag-drink Time ko. ang buwan Sige na po to. kami, time ko. Mark Joe. Guys, na yung kahapon pa ako nagpapas. Buwang ano yun. Ito po ang kanyang channel, mami. Matagal mong binuksan kahapon. Ako lang, bilis lang. Nakasaksak na nga yung kahapon, bago mo na yun. Yeah. Sabi ko dyan na. Fire truck. Sabi! Oh, Brianna Smith to the shoutout po. 7 viewers in the house. Miguel Love, shoutout. 7 viewers. Miguel Love, shoutout sa inyo. Six viewers, Miguel Love, shoutout. Kumusta po kayo guys? Salamat po kay Sangkay Biboy TV sa pagpalipat dito yung ibang viewers niya. Sangkay, thank you very much. Dapat nag-green na siya, di ba? Ayun, nag-blue pala. wala sundod tayo. Wala sa charge yan. Yummy. Naka-live pala si Ma'am Murata eh.
Select holidays this season be present. Grab it. 9 viewers, may galab shoutout po. 7 viewers in the house, may galab shoutout. Sa thumbs up po guys. Six viewers and 5 thumbs up, may galab shoutout po. Hiniga mo yung phone doon, Day? Hindi, hindi na tayo. Eight viewers, may galab shoutout. I wish. I wish. I wish. I wish. Uy, rinig yung boses mo, baby. Quack, quack. Oh, this is green. Excuse me. Uh-oh, this is green. We're giving that sweet, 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 Then the driver shake. Shout out sa 3 viewers. Uh-oh, what's the word? Shout out sa 3 viewers. I'll go down. One.
Brianna Smith, shoutout po. Wait, andito pa si Chanak. 7 7 thumbs up, may galap shoutout po at 7 viewers. Uh-oh, it's okay. No, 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 Marita. Another day, all our heads will fly away. Bye, Marita. Squeeze Four. Shoutout po sa 4 viewers at 10 thumbs up, may galap shoutout po. Five. Cities. Anak, excuse mo na. No, Ano? no, bakit tayo? Two. Lara? Six Viewers in the house, may galap shoutout. Shoutout po sa inyo dyan, sa 6 viewers natin dyan. Ayun na, bukas na. Hindi pa. Basta kayo niya. Five viewers in the house, may galap shoutout po. 5 viewers in the house, may galap shoutout. 5 viewers in the house. Try for every doctor and doctor then. Mommy, every doctor and the doctor says, Mommy, try to say this.
Hindi, pasuya ko niya mamaya ah. Umig ka na lang na. Ayaw mag... Ayaw inumin yung ano mo. Init, init. Oh. Yeah, Mama Bear. Ay, shoutout po. Ay, shoutout po. Ay, shoutout po. Taon yung aso. My love, Miguel Villalobos, shoutout po, my loves. B-boy, pasok ka na dito. Thank you po. Wait lang, host. Maraming salamat po. Salamat po sa pagpasok, my loves. Thank you very much po, my love, sa pagpasok mo sa aking live. 3 viewers in the house, may galab shoutout po. Di, hayaan mo muna mag-live si Sangkay. Traffic. Opo, traffic talaga. 6 viewers and 10 thumbs up, may galab shoutout po. Traffic, galing ano. Naka-live din si Ma'am Murata ngayon eh. Ninayasan ko na si partner. Si B-boy, ninayasan mo na. Pumunta pa ako dun sa ano niya, live niya. Dito pa rin ako sa live niya. Yan. Yan siya lang. Marami pa rin siya na manonood eh. Wala kang kasama dito. Okay lang ho, my loves. Sanay na po ako dyan. Sanay na po, sanay na. Salamat po sa pagpasyal po. Wala kang kasama dito. Oh, naka-live pa kasi si Sangkay eh. Pero naka-ano yung ano niya, isang phone niya naka-connect. Cherry.
Shoutout po sa to viewers. Wow. Mm. Oo. Wow. Iwanan ko muna. My loves, mamaya na lang ako maglalabas kapag mag-live na ako. Sige po, sige po. Walang problema. Iwanan muna po kayo ha. Iwanan ko muna kayo. Kaya pupunta na ako saglit sa palengke.
Hello, shoutout po. Brianna Smith, Grace, my love, Brianna. Quick. That's a word. Shoutout po sa 4 viewers. Big love shoutout. Ayun, magkano nito? Nakakainis. Ito yung sakit niya talaga. Baby, die. Baby. Tara! Kabuang. Three.
dinosaur. Ah. Kapainis naman ito. Ay mag-upit. Oliver. Shoutout po sa 3 viewers. Wait ko lang muna guys. Pwede kaya ito gawin? Ay,
Shoutout sa 3 viewers. Uy, Ma'am Grace, shoutout po sa iyo. Salamat po sa paano. Thank you Ma'am Grace sa paano, pa-member. Thank you. Maraming salamat po. Thank you Ma'am Grace. Thank you po. Salamat Ma'am Grace Francisco Vlog. Salamat po sa pa-member mo sa akin. Thank you. Salamat po, salamat. Magla-live ka ngayon Ma'am Grace Francisco Vlog. Thank you kay Ma'am Grace Francisco Vlog sa pagpa-member. Palit mo na lang kaya ito doon. Abot ba yan doon? Saan? Lalagay mo to doon. Tapos yung cellphone, tanggalin mo doon. Doon mo saksak yan. Shoutout guys, shoutout po sa 5 viewers. Thank you po, salamat po sa pamasyal. My love, shoutout po my love. Welcome po. 5 viewers in the house, Miguel shoutout. Uy, magbukas tong ano ko, kakainis. Sira na yata tong ano ko. Nakakainis sa'yo magbukas. Brianna Smith, wow, salamat. Grace Liz Kulot, shoutout po sa iyo, sabi ni Brianna. Thank you po sa pa-member nyo guys. Buang maning ano ko, B8 ko. Ayaw maggana, uy. Pastilan. Shoutout po sa 5 viewers. Ati. Prankster. Napaka-prankster mo. Shoutout po sa 4 viewers. Migalab shoutout. Viewers at 11 thumbs up, Migalab shoutout po. Salamat po kay Ma'am Grace Francisco Vlog sa pagpa-member. Puro ganyan, nakakainis.
Ligo lang ako ho. Sige po, sige ma'am love. Yeah, love. Thank you, sige po. Wala naman. Ano nangyari yan? Hindi ko alam, ay umana. Buwan lang. Ayaw nga. Nilipat na ng sagsagan, hindi na umilaw. Shoutout sa 3 viewers. Buwang eh. Nawawala agad. Nakakainis naman itong B8 na to. Sarap ihagis. Lobat pa ako. Piste. Lobat sa inyo. Surog ng kain ah. Ano ngayon kaya? Hindi pa rin siya tapos pa-vlog, highlight. Na-extend niya ano? Anong gagawin dito? Ni Janak. Oh, siya napakalikot.
Dream Rose 31, mega love shoutout po. Salamat po sa pagpasyal. Salamat sa thumbs up. Tubig ka din, anak. Mas init ang singit. Yung may ginagawa ako. For viewers in the house, mega love shoutout po. Sinidsit ko pa yung ano ko. B8 tayo gumana. Ayaw mag green ano? Ayaw mag blue. Nagbulo din siya magbili. Shoutout po sa 5 viewers. Ay, andito na sila. Salamat po kay Biboy, Sangkay Biboy TV. Sangkay, thank you very much. Order na naman tayong B8 tayo. Thank you very much po sa 5 viewers. Mega love shoutout. Ay, gumana yung ano, B8. Kakainis. Nag-ano dyan, nag-blue-blue. Shashang Mi Tudas. Shoutout sa iyo, Sangkay. Okay. Hulog ka na ka. Tingnan mo. Oh. Ano? Nagbulo. Magana dyan. Bakit nasasaksakan na yan? Ayaw ka. Ay, hirap. Ayaw nga po ng tubig. Lipat ko kaya dun. Iglipot mo. Wala, ano naman yan ah. Wala namang babawasin yan. Cellphone ha. Yes, ka dyan, ano? Nakis-kiss na. Alis! Yun. Oh, shoot. Ah. Oh, ouchie. Diyos nga kasi. Sabi ka dyan. No. Yeah. Nice. Ah. Oh, init. Wag yan. Ginagamit ko. Ginagamit ko, Papa. Doon ka. Mamaya na. Ah.
Putik. Oh no. Come here. Oh. Si Mark Jan. Minom mo ba? Shoutout Ma'am Criselda Channel. Miguel shoutout po. Salamat po sa patamsak. 6 viewers in the Criselda Channel. Miguel shoutout po. Salamat po sa patamsak. 6 viewers in the Criselda Channel. Salamat po sa patamsak. 6 viewers in the Criselda Channel. Wait a minute. Tinanggal ko pala yung ano nung kahapon. Wait lang guys ha. Pinaayos lang ako. Six viewers, mega love shoutout po. Yan. Baka gumana na yan. Seven viewers, mega love shoutout.
My loves, Miguel Love, shout out my loves. Salamat po sa pagpasyal. Shout out, shout out. Try ko nga isang chord na to. Ayaw ng isa eh. 5 viewers, Miguel Love, shout out. Ayaw ka ha. Ayaw mo ha. Inom ka ng ano, para siguro. Mm. 7 viewers, Miguel Love, shout out po. Ayaw pa talaga. Kapang gumano. Ano? Yan na, no? Gusto ni mama yung kanin. Ikaw, di ba na? Kamaya. Di ba pinagtawag? Pwede na. Tuloy na yung laba. Tuloy natin yung kape na yun. Saan yung kape ko? Gusto na? Oh, no. 5 viewers, Miguel Love, shout out. Yan. Tinik yan eh. Oh, this one. Hirap Vlog TV, shoutout po. Sangkay mo pa nga ganyan na. Mo pa igip na aga. Shoutout po sa team viewers. Ma'am Crusilda Channel, shoutout po.
Shoutout sa mga viewers natin dyan. Sangkay, musta guys? Thank you po. Salamat po sa pagpasyal, Sangkay. Sangkay Erap. Ay, yan, bigay ko sa'yo. Erap vlog. Bigay ko tanjak. Ano? Ang Criselda sa'yo po. Shoutout guys, shoutout. I will. Na Mary Grace, sa'yo po, bigay ko sa ito. Shoutout po sa 5 viewers at 15 thumbs up. Mega love shoutout po sa inyo. Ayaw gumana ng B8 ko mga kawaray. Ma'am Criselda channel, mega love shoutout po. Maya guys, magpili tayo ng short video nyo ah. Sangkay, pa-shoutout kay Sangkay Biboy, wag na malungkot. Sangkay, pa-shoutout kay... Ano na naman? Wag na malungkot. Bakit nalungkot si Biboy? Kaliskis yan anak, hindi yan ano. Alam mo. Alam mo. Kaliskis yan. Wala na pala naman yung kape mo doon yan. Naghahanap ako. Patsa. Talagang gumana eh. Asang galing man ito eh. Ano mo na ano yan, Gerger? Anak ah. Marjan. Sa ulo.
Mary Grace pala ito nag-live. Shoutout po sa 5 viewers. Ano oras ka nag-live, Sangkay? Kararating ko lang kasi dito sa may Ortigas. Ano? Mag-isang oras na ako, isang oras na ako nag-live. Kanina pa ako nagla-live. Mag-play lang ako guys ng mga video nyo. Short video lang. Pag walang video, short video, di ano na lang. Hirap vlog muna tayo guys. Yan, hirap vlog. Simula, hirap vlog na muna kayo guys ha. Ano, lagayan pala. Saan lagayan ng ano? Kakain lang kasi ako guys eh. Hirap vlog muna tayo guys. Play. Video. Next natin ipi-play si Ma'am Criselda naman guys ha. Si Ma'am Mary Grace Francisco next natin dito. Pangatlo. Mamaya na si Sangkay B-Boy.
Sige, Sangkay, Era Vlog TV. Punta lang kami ng video ng bus ko. Sangkay, mabalik na lang ako dito. Sige, sige, Sangkay. Ingat kayo. Ingat, ingat. Ay, gumana. Kainis. Bye-bye, Bawel.
Kay Ma'am Mary Grace naman po, Francisco Vlog, ang play natin yung short video niya. Ma'am Criselda, shoutout po. Tapos na po, done na po yung short video niya po, na-play ko na. Si Ma'am Mary Grace Francisco naman po. Tapos nauna ko si Ma'am Sir Erap Vlog, tapos Ma'am Criselda channel, tapos ito si Ma'am Mary Grace Francisco. Next naman nito si Sangkay Biboy. Katapos kay Sangkay Biboy, si ano naman po, si Dream Rose 31, kahit nawala na. Play natin pa rin yung short video na. Naka-live po si Ma'am Mary Grace ngayon, mga kawalan. Hulog ka dyan, Mark, dyan. Hulog ka na. Yan guys, kay Biboy TV naman tayo, kay Sangkay.
Biboy TV, yung short video naman niya ulit. Tingnan natin. Isang kay Biboy TV tayo mga kore ngayon. Next natin si ano, Diyan, kainin Dream mo yan, kain 31. mo dyan. Bukin mo na yan. Yan guys, kaya ano tayo kay Sangkay Biboy. Laki ng isda oh, lapo-lapo. Ala. Huwag mong pagkalaman yan.
Uy, shoutout kay Sangkay Biboy TV. Shoutout sa'yo. Sayaw, sayaw, sayaw. Napagod ka, no? Sayaw, sayaw, no? Bakit ka? Ano naman inayos ni mama yung pagpatay ng gripo sa mineral. Hinanganak. Yung lakas ng patak. Ayun o. Sangkay, wait lang, naguhugas ako ng plato. Linig ko lang yung video mo. Yan, para makita mo. Nakasum. Shoutout sa 3 viewers at 16 thumbs up. Miguel, shoutout po sa inyo. Nag-PM ka ba sa akin, Sangkay? Boy? Ay, gumana ng ano ko, B8 ko nakakainis. Kaya dito, maliko ka na. Ba't mo yung damit mo? B.I. Daris, big love shoutout sa'yo, Sangkay. B.I. Daris. B.I. Daris, big love shoutout sa'yo, Sangkay. B.I. Daris. Eat mo na yung nasa bunga mo. Brush your teeth tayo. Shoutout guys, shoutout for sa 4 viewers. Pinilihan po natin yung video ni ano. B-Boy TV. Lahat po nang pumasok dito po yung mga video nyo ha. Short video yung kay ano kay B-Boy lang yung video kay naguhugas ako eh. Hi Arab Vlog TV, shoutout B.I. Daris, shoutout sabi ni Arab Vlog TV. B.I. Daris, shoutout sa iyo. Kumusta?
ay wala na ang sabi ko na kalimutan. Close your eyes. Open. Wait lang guys, maghuhugas pa ako. Pinuhugasan kasi ako eh. Shoutout po sa 5 viewers natin dyan. Miguel Love shoutout po. Tayo na tayo po. Shoutout guys. Hindi gumagano yung ano kong dito. Okay, kaya. Kung gumano naman to. Ay, tanga. Hindi talaga gagana. Hindi pala nakakabit. Pala talaga gagana. Kaya di makakabit. Zile zile, zile zile eu alerg, iar mile mile, mile mile.
Shout out, shout out, shout out. O yun, gumagana. Shout out po sa 3 viewers natin dyan. May grab shout out po. Next natin guys, si Dream Rose 31 po. Play natin yung video niya. Play natin. Pwede natin mag-connect dito ng music eh. I'm not allowed to play Bubble. Hindi ka maglalaro dyan. Shout out. Mommy to the rescue. Mayakap sarap. Mana ko yun ha? Mana ko yun? Hindi pa daw. Halika na dito. Mark dyan. Ayaw. Ayaw mo talaga. Ikaw, wala ka narinig na naman. Ako na nagtratoy.
dyan. Sup-sup. Mark yan. Shoutout po sa 4 viewers natin at 6 thumbs up, 16 thumbs up, may love siya daw. Ayaw ah. Alungin kita dyan, tingnan mo lang. Biyay Daris, next natin yung short video mo. May Biyay Daris tayo guys. Kay BI Daris pa rin tayo guys, pangalawang video, short video. Shoutout sa inyo, shoutout. Pangatlong video, short video kay BI Daris. Shoutout po sa 2 viewers. Punti-kitin yung mga sin. May ano kasi tugtog. May ano. Ikaw talaga. Ginagawa mo yan. Ayun o, naglalaro na ng babaw sa pangkala. Uno ka talaga doon, uno rin kita dyan. Pang ano na po kay Ma'am BI, pang-4 na video, short video. Hanggang 5 lang guys ha. Proceed naman tayo sa ibang ano, Ma'am Crisilda, shoutout po sa iyo. Ma'am Crisilda channel, next kita ulit dito ma'am. Salamat po sa pagkakataon. Lakas siya ako headset eh. Ay, ano ka? Ibu, sana ko yan. Nako, halika dito. Ah. Mark dyan. Pang-5 video po kay BI Daris. Next na lang natin ulit si ano. Dito oh. Ma'am Crisilda naman ulit. Subo. Kasi Rap Vlog TV. Subo na. Oh, subo na. Naikot lang natin guys yung mga ano nila. Short video nila para ma-play natin. Kung maglaro ka na doon. Pinutulog kita ng kanin eh. Dali mo na doon, dali na. Shoutout sa 2 viewers. Shoutout. Panghuli na to guys, panghuli na kaya no. BI Daris. Shoutout po sa 1 viewers.
Was the doctor and the doctor's Oh. Ay, putragis ka. Basa na damit, basa na, basa na. Alis ka na dyan, alis ka na. Oh. Alis ka na dyan. Punas ka doon, punas ka doon. Ma'am Criselda, sa iyo naman po. Ma'am, hello po. Andito po tayo sa short video nyo. Shoutout sa 3 viewers. Shoutout sa 4 viewers.
Shoutout kay Biboy TV, shoutout sa isang kay Salamat sangkay sa pagpasyal. Wait ko lang, maingay anak ko eh. Wait ko lang guys kasi maingay anak ko.
Shoutout sa 4 viewers natin dyan. Patamsak naman guys. Shoutout, shoutout. I like it, I love it, I want some more of it. Uy, magpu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 ppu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 pp. I like it, I love it, I want some more of it. Lagyan din na magamit yan. Mukhang kakanta ka na sangkay eh. Hindi. Hindi marunong kumanta sangkay. Hindi pa kasi nakakunik yung cellphone ko sa isa. Harap Vlog TV, sangkay, sarap. Ano ba yung sanggay na request mo? Tudas, shoutout sa'yo Tudas, Biboy TV, shoutout. Five viewers in the house, mega love shoutout. Hindi ka sulit. Kung sakali ikaw ay lalayo. Ano mo nga yung anak mo na yan? Ito lang yung anak ko. Pasaway. Talaga yan.
Saan kay Biboy TV at Era Vlog TV. Next time na lang ako kakanta guys ha. Kasi makulit yung baby ko, naglalaba kasi yung misis ko. Sinsya na po. May mga guys, mag-out na rin ako. Pabutin ko lang 3 hours to. Pwede muna kayo mangisda sa iba. Maraming salamat sa mga pumasyal sa aking live. Naka 2 hours and 38 minutes na kasi ako. Pabutin ko lang 3 hours. Thank you very much guys. TV, salamat ha. Sa pagpasyal, salamat. Three viewers in the house. May galap sharat po. Four viewers, may galap sharat.
Shout out sa 2 viewers. 3 viewers, mega love shout out. Shout out sa 3 viewers, mega love shout out. Again.
Shoutout sa Ngay Biboy TV, shoutout. Ma'am Criselda Channel, Miguel shoutout. Mary Grace Francisco Vlog, shoutout. Johnny Kasaki, Miguel shoutout. Era Vlog, shoutout po sa inyong lahat sa mga pumasok sa aking live. BI Drares, Miguel shoutout. Dream Rose 31, Miguel shoutout po sa iyo. Sa lahat po ng pumasok sa aking Chanak, shoutout po. May shoutout po sa inyong lahat, guys. Mega love shoutout po sa inyong lahat sa mga pumasok sa aking live. My love, shoutout po, my love. Sino pa ba? Shoutout sa 2 viewers natin dyan. I like it, I love it, I want some Shout out. more of it. Mag-out na ako mga koray, saglit lang. Mag-out na po ako. Mga 3 hours na siya eh. Shoutout sa 2 viewers, may love shoutout po. Reviewers, may love shoutout. Comment lang mga kawaray para may shoutout po. Habang hindi pa ako nag-e-end sa akin live. Thank you po sa mga nagpumunta sa akin live. Pasensya na po kayo kung wala tayong music, wala kumakanta, wala sumasaya. Pasensya na po.
Yung mga kawari, mag-out na ako. Salamat sa mga pumunta. Salamat kay Biboy TV. Salamat. Thank you. Bye-bye guys. Thank you very much.